So, what's up mga tol? Welcome back to my channel again. Ngayon po ang ating pong gagawin is papakita ko po sa inyo kung paano po gumawa ng bulaklak ng rose sa Styro. Ayan, paano maging sculpture 3D painting na rose. Ayan, na bulaklak. So ito yung gagawin natin. Ayan, gagawin natin siya, ukitin natin to para maging bulaklak. Ayan, na rose. Ayan. Ito, ginagamit ko to para sa mga pampaganda ng view. Ayan. So ayan mga tol, simulan na natin to. Ayan. At saka shoutout sa lahat ng aking mga mega shoutout sa aking mga subscriber, yan, sa aking mga followers, yan, saka sa aking mga silent viewers, yan. Mega love shoutout po sa inyo lahat, yan. Yan. Sana po lagi po kayo nasa mabuting kalagayan at sana po lagi pong safe ang ating mga pamilya. Yan. So umpisa na natin to para maukit na natin itong ating gagawin bulaklak. Ayan. So stay tuned na lang sa aking channel mga tol. Ayan. Sana mag-enjoy kayo sa aking ginagawang mga vlog. Ayan. So gawin natin to. Maraming salamat po sa inyo.